lang yun. Mubo na lang ang mga panahon. Kita ni Kristo buhamin. Mga patay ang panahon. Unang tuwing ang lalino. Sa pinag-iwala kung sana di ka maganda. At kay Kristo nagdalagis para ay tamas ginawa. Iksun ako ang nasigo sa pananagan mga panayo. Kalian atong maangkot ang kinabuhi nga tayo. Alam ang Iksun ang iyang pinakalaga. Iyang pagkamatalo wala ipanayo. Tingnan to sa una sa verse. Ay nito bumutuo mo mga Iksun. Pero sa verse, ang nagigikumpos na gabo. Kay mamakwit. Ready na ba ito mamakwit sa langit? Magpabilin mo, dali mo na mga saksi mga Iksun. Mamakwit tas langit. Kay makwit naman sa langit. Kalipay wana unya'y kasakit. Daghang kwata, di na magamit. Ibang labay, huwag na imamuni. Iksun, ako ang nasigo sa pangalagan mga panayo. Kaya ron akong maangkot ang kinabuhi na tayo. Bakit ikumpos? Alawatan itong mga pamilya sa pag-alagad, huwag yun magkahiusan. Ang mahanra ko niya'y malalim, ang inahan mahapilit. Alawatan itong mga pamilya sa pag-alagad, huwag magkahiusan. Inahanra ko niya'y malalim, ang amahan mahapilit. Alawatan itong mga membroha na sa pagsipas palda-palda. Ang pastora ko niya'y malalim, mga membro mahapilit. Para patas si Pastor Hugo. Naigok mga membro ka na, Pastor Hugo. Alawat ka itong mga pastora kung sa simbahan tayo sa gawin kulikta. Sige lang, pamuliktag tayo, di muwali. Kung muwali, di magtuon, di magfasting, di magampon. Alaot ka itong mga pastora kung sa simbahan tayo sa kulikta. Ang membro rao niya'y malalim, mga pastor mahati. Alawat ka itong mga pastora kung ang ministry wala yun tinuntahan. Mga membro rao niya'y malalim. Simba ko lang,